ng mga nagbabagang balita. 3 sugatan sa pagsalpok ng isang delivery truck sa isa pang truck sa Pulangi, Albay. Rescue operation sa naipit na driver at pahinante ng sasakyan naging pahirapan. Kaso ng dengue sa Bicol Region tumaas ng 112%. Camarines Sur nakiisa sa paggunita ng 127th Philippine Independence Day. At mga home along the Riles, pinapatuunan ng pansin sa DSHUD ni Congressman El Rey Villafuerte. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Nauwi sa engkwentro ang pagsilbisan na ng warrant of arrest sa isang wanted na suspect sa Legazpi City. Patay ang suspect matapos umanong manlaban sa mga otoridad. Narito ang ulat. Patay ang isang lalaking nahaharap sa kasong frustrated murder matapos umanong manlaban sa kapulisan na magsisilbisan ng warrant of arrest sa Sitio Atungal, Barangay Bangkerohan, Legazpi City, bandang alas 7:15 ng gabi noong June 10. Ayon kay Legazpi Police Spokesperson, Police Executive Master Sergeant Carlos Pania, residente ng nasabing barangay ang suspect na may nakabinbing warrant of arrest mula sa Regional Trial Court Branch 7. Nagsagawa ang Legazpi City Police ng isang manhunt Charlie operation upang arestuhin ang lalaki. Ngunit nauwi ito sa engkwentro nang bumunot umano ng baril ang suspect at pinaputukan ang mga otoridad. Lumalabas sa ulat na ang magulang mismo ng suspect ang nagsampa ng kaso laban sa kanya matapos umanong patayin ito ang sariling kapatid, rason para sa kinakaharap nitong kasong frustrated murder. Gaya na nabanggit ko, yung kapatid niya mismo na binaril na nito eh. And mismo yung pamilya niya nag-file ng kaso laban dito sa suspect. Kaya na siya na kasuhan ng frustrated murder. Ayon kay Panya, matagal nang ikinababahala ng mga residente ng Barangay Bangkerohan ang suspect dahil palagi umano itong may dalang baril at nagdudulot ng takot sa komunidad. Actually, sa initial naming parang sila, sa ngayon, kumbaga, kalma na yung barangay. Hindi na yung pamilya. Pinaalalahanan din ni Panya ang mga lokal na pamahalaan na makipag-ugnayan agad sa mga otoridad kung may kahalintulad na kaso ng mga armadong individual sa kanilang lugar. Pero hindi po kita nakikipag-coordinate sa barangay officials para ma-determine yung kung gaano meron siyang bit-bit na baril o may malakas para ma-determine natin. So yun ang usual natin, coordination sa barangay. Nagsasagawa pa ng karagdagang investigasyon ng pulisya kaugnay sa insidente. Nick De La Cruz, CSN. Alalahanin ang mga naging sakripisyo ng mga taong nasa likod ng kasarinlan ng bansa. Yan ang mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa paggunita ng 127th Philippine Independence Day. Camarines Sur nakiisa sa paggunita ng Araw ng Kalayaan. May ulat si Regine Bue. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Family ang flag raising ceremony sa Luneta Park sa paggunita ng 127th Philippine Independence Day. Sa mensahe ng Pangulo, nanawagan ito sa mga Pilipino na alalahanin at magbalik tanaw sa mga naging sakripisyo ng mga taong nasa likod ng tinatamasang kasarinlan ng bansa. Ngayon, malaya nating na ipapahayag ang ating saloobin nang walang kinakatakutan at malayang nagagawa ang naisin na walang iniiwasan. Dahil sa bagong Pilipinas, hindi kasalanan ang pagbibigay ng opinyon. At lalong hindi mali ang kritisismo. Bagkus ito ang nagbibigay buhay at kinang sa ating demokrasya. Sa Camarines Sur, nagpaabot ng pagbati si Governor Luigi Villafuerte sa paggunita ng Araw ng Kalayaan. Nakiisa rin ang Iriga City sa paggunita ng Independence Day. Dumalo sa aktibidad ang iba't ibang law enforcement officers, LGU officials at komunidad. Na dapat ang pag-celebrate ng Independence Day ay ginagawa natin, alalahanin natin na wala tayo sa kasalukuyang estado natin
kung hindi sa mga pakikipaglaban ng ating mga forebears. Ang ating mga ninuno na nagbuwis ng buhay, nagkapital ng luha at pawis para lamang makamtan natin ang sa ating kasarinlan. Kaya sa mga kabataan ngayon, tayo po ay sumama sa paggunita kada ika-Hunyo 12 ng Independence Day dahil kayo ang ipinaglaban ng ating mga ninuno and kayo din ang dapat magsabuhay and dapat ihulma na ang mga susunod na henerasyon sa pangunguna ninyo. Ginunita rin ang Araw ng Kalayaan sa Pili at sa Naga City. Wala tayong masagasaan na karapatan ng mga motorista, ng mga nandito po sa kasentrohan. So kailangan hindi maabala yung flow ng traffic. Yun po yan. So the rest, maayos naman yung communication natin sa kanila o yung coordination kung paano nila isasagawa ng maayos yung kanilang pag-rally. Sa Libmanan, Camarines Sur, maulan man ay hindi naging hadlang para sa pagunita ng Araw ng Kalayaan. Pinangunahan ni Mayor Jess Camara ang pagunita kasama si Pasakaw Mayor-elect Nino Tayco. Siguro po pag may mga leader tayo na iniisip talaga para sa kapakanan yung ng ating bayan, ng ating mga mamamayan, leader na hindi man siya perfecto, pero ang lagi niya pong iniisip yung kapakanan ng nakararami sa kanyang puso, sa kaibuturan ng puso niya, yung pagmamalasakit niya bilang leader sa kanyang pong nalhasakupan. Yun ang pinakamalaya na kahulugan ng ating kalayaan. Napaka-importante ang Araw ng Kalayaan dahil ito nagsisimbolo ng pagkakaroon natin ng magandang na tinatamasa natin ngayon, yung kinabukasan natin dahil sa mga kasaysayan, dahil sa kalayaan, dahil sa sakripisyo na ginawa ng ating mga bayani, nagbigay ng husay, galing at talino at nagbuwis pa ng buhay. Kaya ito ay napakahalagang, may mahalagang kahulugan para sa atin kung kaya tayo ngayon ay nagtatamasa ng kalayaan at karapatan na naaayon sa pinasusunod ng batas. Richine Boy, CSN. Naging pahirapan ng rescue operation sa dalawang pahinante at driver ng isang delivery truck na naipit matapos tumalpok sa sinusundan nitong dump truck sa kabaan ng Daang Maharlika Highway, Barangay Balangibang, Pulangi, Albay nitong June 11. Ayon sa ulat, inabot ng hanggang 4 na oras bago na idala sa ospital ang driver at pahinante. Sa ngayon, nasa mabuti ng kondisyon ang mga biktima. Patuloy pang inaalam ng Pulangi Police ang sanhi ng aksidente. Tumaas ng 112% ang kaso ng dengue sa Bicol Region sa unang 5 buwan ng taong 2025. Kung ikukumpara yan noong 2024, Department of Health nanawagan sa publiko na sundin ang 4S kontra dengue. Si Darlene Lastrullo sa detalye. Sa panahon ng tag-ulan, hindi lamang baha at sakit sa balat ang karaniwang sakit na maaaring makuha. Isa sa mga pinakamapanganib na banta sa kalusugan ay ang dengue, isang sakit na dala ng lamok na patuloy na tumataas ang kaso sa rehiyon ng Bicol. Ayon sa DOH Bicol, patuloy na tumataas ang bilang ng mga kaso ng dengue sa Kabikulan. Mula January 1 hanggang May 24, 2025, umaabot na sa 952 ang naitalang kaso ng dengue. Mas mataas ng 112% kumpara sa parehong panahon noong 2024. Sa isang press conference, nanawagin si Mr. John Dominic Balunya, ang Dengue Control Program Coordinator ng DOH Bicol CHD, na sundin ng publiko ang 4S kontra dengue bilang pangunahing hakbang upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Ang 4S ay nangangahulugang search and destroy, self-protection measures, seek early consultation at support fogging. Sinabi ni Bolunya na nagpapatuloy ang DOH Bicol CHD sa pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan upang palakasin pa ang National Dengue Control Program. Search and destroy po. Bali po pag nakakandak po tayo ng search and destroy, di lang po yung walis-walis, linis-linis na po ng mga dahon, hindi po ganon. Ito pong mga types ng container po, yan po yung dapat natin tingnan. Protection measure, ito po yung pagsuot ng medyas, long sleeve, paggamit po ng kulambo. At saka po dito sa nagbibigay kami ng nets, yung tinatawag po na insecticide treated nets po.
Nagbibigay po kami sa LGU po or sa province for preposition po. Kung may outbreak po or early consultation, ito, 2 days po lang natandaan po natin, magpa-consult na po tayo agad sa doctor or pumunta po tayo sa pinakamalapit na healthcare center. Ito po yung mga sintomas po ng dengue, lagnat, pagpapantal, pagkahilo at pagsusuka, pananakit ng katawan, kalamnan at mga mata. Usual po yung mata po, yung dito pong part yun, sumasakit sa dengue. Yung sa taas, dito po. In outbreak area only. Po, ito medyo sa LGU po nagkakaroon po tayo nito ng medyo away po kasi sila po walang case po, gusto na mag-conduct ng bagging. Ayon kay John Carlos, isang ina at tindera malapit sa munisipyo ng Pili, lubha siyang nag-aalala sa biglang pagtaas ng kaso ng dengue ngayong tag-ulan. Bilang proteksyon para sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang anak, regular siyang naglilinis ng paligid, inaalis ang mga tambak at pinapalitan ng mga kortina upang hindi pamahayan ng lamok. Malinig po sa arong, tapos yung mga sa uran-uran, tinatanggal mo yung mga imbak-imbak na mga tubig-tubig yan. Tapos ang aki ko, pero may nagtuturog ma'am na naka-electric fan, ang lamok nga po. Saka, minsan kaya ang nagbabantay po kaya yung aki ko, ako kaya po yaw na-converting saan. Tinutugon ko lang na itong mga ate, yung mga kortina, yan po baga dyan permi ang mga Ngayong tag-ulan, mas mahalaga ang pagiging maagap, disiplinado at responsable. Sa tulong ng sama-samang pagkilos, maiiwasan ang paglala ng dengue at mapapanatiling ligtas ang bawat pamilya at komunidad. Darlene Lastrulio, CSN. Patuloy na nangangamba ang mga residenteng nakatira sa gilid ng riles ng tren o home along the riles kung tawagin lalo ngayong unti-unti nang bumabalik ang operasyon ng PNR. Congressman El Rey Villafuerte hinikayat ang DSUD na ikonsidera ang mga residenteng home along the riles sa housing backlogs ng ahensya. May ulat si Regine Buen. Sa makitid na espasyong ito sa gilid ng riles sa Concepcion Pequeña, Naga City, namumuhay ang ilang pamilya na bagaman hindi ligtas ay patuloy na nagtsatsaga. Ang ingay ng dumadaan na tren ay isang paalala ng peligro na kanilang hinaharap araw-araw. Klasipikado ng Philippine National Railways o PNR ang kinakatarikan ng mga bahay sa danger zone. Si Tatay Arnel, residente ng Barangay Concepcion Pequeña. Ayon sa kanya, sanay na sila sa ingay ng tren at sa takot tuwing dumadaan ito. Arami man ang oras kang pag-agi, sanay na kami. Samantala, si Nanay Marites, residente rin ng nasabing lugar, ipinapasok pa umano sa loob ng kanilang bahay ang mga bata upang iwasan ang mga disgrasya pag dumadaan ang tren. Sanay naman kami, haloy na kami, ma 15 taon na. Ang bata, bad ma-discarril ang train o yun ang masakit. Pinili ng mga pamilyang ito na manatili sa gilid ng riles dahil sa kahirapan at kawalang pera upang makalipat sa mas maayos na tahanan. Tinatawag din ng mga itong home along the riles. Kami parang na pinalad na magkaroon ng tirahan dito. Ayaw kami pampatugdok sa ibang lugar. Gustong-gusto makali di sa riles. Sa September. Kaugnay nito, hinikayat ni Camarines Sur 2nd District Representative El Rey Villafuerte na maaaring isama sa housing backlogs ng Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD ang mga pamilyang nakatira sa gilid ng riles. Ito ay para matulungan ang mga pamilya na manirahan sa mas ligtas at angkop na pabahay. Layunin nito na makapagbigay ng pabahay sa mga marginalized na sektor at mapabuti ang kanilang pamumuhay. Kasi if you will just consider the home along the riles from Manila to Bicol, hindi ba considered yun? Hindi ba considered as backlog yun? Kasama po yun dun sa yung mga nakatira sa mga bahay na masama ang kondisyon. No, it's not that. They are home along the riles, they're considered homeless. And informal settlers, diba? Informal settlers. Because they're settled in a place that they're not supposed to be there, and technically the government should find a place for them. Milyon rin yan, families yan. And secondly, gusto ko lang, sana you find that out kasi affected kami dyan sa Bicol. No? Ang proyekto ay nakasunod sa mga panukalang pabahay at nakatutok sa paglunsad ng mga murang pabahay para sa mga walang kakayahan. Malaking pag-asa ito para sa mga nakatira sa gilid ng riles na kasalukuyang nakakaranas ng peligro at kahirapan. Regine Buen, CSN.
Bago mag-adjourn ay nirtipikahan ng Senado ang isang bicameral conference report na magpapaliban sa barangay at SK elections sa November 2026. Ang reaksyon dyan ng mga incumbent barangay at SK officials, alamin sa ulat ni Darlene Lastrullo. Niratipikahan na ng Senado ang Bicameral Conference Committee Report kaugnay sa panukalang batas na layong ipagpaliban ng nakatakdang barangay at sangguniang kabataang elections mula December 1, 2025 sa unang Lunes ng Nobyembre 2026. Sa ilalim ng bagong panukala, isasagawa ang halalan kada 4 na taon at palalawigin din ang termino ng mga barangay at SK officials mula sa kasalukuyang 3 taon tungo sa 4 na taon. Layunin umano ng panukala na bigyan ng mas mahabang panahon ng mga opisyal ng barangay upang maisakatuparan ang kanilang mga programa at proyekto sa kani-kanilang mga nasasakupan. Gayunpaman, umani rin ito ng magkahalong reaksyon mula sa mga opisyal ng barangay at mga kabataang lider sa lokal na pamahalaan. Ayon kay Carl Xavier Altare, isang municipal youth councilor, mahalagang balansehin ang intensyon ng pagpapalawig ng termino. Stand on that is, I think it should not, or the government should not pursue that matter. Dapat, siguro mga bago naman. Yes, may mga pros tayo na, yung mga current na mga nakaupo na SK chairmans and barangay officials natin is, talaga may mga nagagawa sila mabuti. They have good intentions, they have good projects, and maraming nagbe-benefit. But the cons is, how about those officials na sabihin na natin, let's say, na wala silang masyadong nagagawa. Samantala, positibo naman ang naging tugon ni Kagawad Edison Petalio mula sa isang barangay sa Pili. Naniniwala siyang makakatulong ang mas mahabang termino para maisakatuparan ng mga pangmatagalang proyekto. Kung ito po ang i-extend, okay to sa kuya na given at least 3 years, kasi yung man talagang nasa local government code. Ngunyan, ito ang tapuson. Tagarubaga sa parte po kan mga maray na serbidor sa barangay, kulang man talaga ang 2 taon na pagserbihan mo. Tangani magibo mo, sigabos mong kaplanuhan, asin mga karahayan kang komunidad. Pagkatapos po, itong extension na gibon siyang 4 years or 6 years, maswerte po duman. So may mga barangay official na nakatukaw na mga maray talaga ang serbisyo. Hinimok din niya ang mga kapwa-opisyal na gamitin ang karagdagang panahon upang patunayan ang kanilang kakayahan. Gabos mo po ginigibuan ng paagi na marisulbiran ang gabos, kaso lang may mga limitasyon inot sa resources, tapos po sa mga technical na requirements, normal. Pero sararo po kami na nagigibo ng paagi na marisulbiran iyan kasi ang 2 taon na tinalaga sa muya, yan naman lang talaga ang samuyang iniisip. Medyo nga masakit pero talagang ginigibo mi ang gabos. May mga resolution na po kaming napareceive sa mga opisina as in ahensya ng gobyerno sa nasyonal. Ang sarap mi nga ning iniisip kung kakayanon mi na ma-follow up mi na po as in mapareceive mi pa po sa iba. Bit-bit mi na po si gabos na resolution na pig-propose kang Barangay Development Council. Sa kasalukuyan, hinihintay na lamang ang pinal na pirma ng Pangulo upang tuluyang maging batas ang panukala. Darlene Lastrullo, CSN. Literal na mabigat ang bagong kautusan ni PNP Chief General Nicolas Torre III hinggil sa mga overweight at obese nilang mga kabaro. Mga pulis na bagsak sa fitness test dahil sa pagiging obese, wala umanong promotion. Narito ang ulat ni Regine Bue. Tinututukan ng pamunuan ng pulisya ang issue ng overweight o sobrang timbang ng ilan nitong mga kabaro. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Chester Pomar ng Naga City Police, maayos ang programang sinusulong ng bagong Chief PNP, Police General Nicolas Torre III, na naglalayong mapabuti ang kalagayan ng mga pulis sa pisikal na kalusugan. Importante umano ang pagpapanatili ng maayos na pangangatawan upang magampanan ng maayos ng mga pulis ang kanilang tungkulin bilang mga alagad ng batas. Pagiging overweight kasi may kinalaman sa kalusugan. So yung wisdom beyond that instruction siguro is kailangan healthy yung pulis para magampanan yung kanilang trabaho. Dagdag pa ni Police Lieutenant Colonel Pomara, ang sinumang hindi sumusunod o walang progress sa status tungkol sa kanilang kalusugan, bukod sa mahirapan sa kanilang tungkulin, ay maaaring magkaroon ng problema pagdating sa promosyon. Kailan sisimulan, hindi po natin alam pa, no?
Pero bababa naman yan ng direktiba, maramang may inutusan na sa higher office para gawin o gawa ng tawag yan, memorandum, para may patupad. Samantala, wala pa rin itinatalagang petsa kung kailan ipapatupad ang bagong patnubay na ito. Ngunit giit ni Pumar na dapat magsimula sa sarili ang bawat pulis sa pagpapanatili ng disiplina upang mapanatili ng maayos ang kalagayan ng kalusugan. Richine Boy, CSN. Mga motorsiklo, sedan at mga truck, yan ang mga karaniwang mga sasakyang nasasangkot sa mga aksidente sa kalsada sa Libmanan, Camarines Sur. PNP may paalala sa tumataas na kaso ng road crash incident sa bayan. Narito ang ulat. Ang kawalan ng disiplina sa sarili, hindi pagsunod sa batas trapiko at pagmamaneho ng nakainom, ilan lamang ito sa mga nagiging sanhi umano kung bakit naaaksidente ang isang motorista sa Libmanan, Camarines Sur. Ayon sa Libmanan Police, tumaas ang insidente ng road crash sa bayan ng Libmanan kung ikukumpara noong 2024. Kung ikukumpara po natin last year, 2024, sa kasalukuyang taon, sa ganitong buwan, makalipas na 2 buwan o May to pag-umpisa lang ng summer, medyo halos magkapareho lang last year. Kaya lang medyo ang pagkakaiba nga lang, ngayon po may mga nai-involved na mga medyo malalaking mga trackings, ganon. Kadalasang naitatala ang mga road crash sa Maharlika Highway. Kadalasang mga motorsiklo, sedan at mga truck ang nasasangkot sa aksidente. Maliban po sa pangilan nila na na mga trucks o ito pong ibang mga 4 wheels, hindi po nawawala yung mga aksidente ng motorsiklo, yung mga single motorcycle. Yun nga po, sa ngayon kasi kung ma-analyze natin, karamihan sa mga galing doon sa norte, sa south, karamihan po nagmumotor na lang ngayon, single. Hindi nila alam yung area natin na ang iba merong mga bitak, merong mga butas. Dahil nga po sa mga dumaan na mga malalakas na ulan, bagyo, yun po ang naging sanhi. Kaya sa pagmamadali nila, nagkakaroon po ng hindi inaasahang aksidente. Patuloy na paalala ng Libmanan Police sa mga motorista. Ugaliin po natin na maglaan tayo ng sapat na oras sa ating pong travel time allowance na tinatawag. Yun po ang pinakamaganda natin gawin upang maiwasan po yung mga road crash dito po sa kahabaan ng Maharlika Highway. Eli Balbin, CSN. Isang buwan na ang nakakaraan kaya tapos na rin ang pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenditure o SOSE. 2 kumandidato sa nakaraang halalan sa Naga City hindi nagsumite ng SOSE. May ulat si John Amador. Kahapon ang huling araw ng filing ng Statement of Contribution and Expenditures o SOSE ng mga kumandidato nitong nagdaang halalan. Pasado 8:00 na ng gabi kagabi, subalit bukas pa rin ang tanggapan sa posibilidad na may humabol pa sa pagsumiti ng SOSE. Ayon kay Election Officer Attorney Mike Cojulia Jr. ng COMELEC Naga, 2 sa 32 kumandidato ang hindi nakapagsumiti ng SOSE. June 11, last day of filing ng SOSE ng mga kandidato na tumakbo noong nakaraang May 12, 2025 National Local Election. Up to 5 PM lang po yung deadline sa oras. Tapos po ang mga nag-file po sa atin, 32 candidates sa Naga City, 30 po ang nag-file, tapos 2 pong candidate for councilor ang hindi nakapag-file. 2 non-willing candidates hindi nakapag-file. Hindi nabit yung deadline today. Ayon pa kay Julia, hindi sila nagkulang sa pagpapaalala sa mga kumandidato na dapat magsumiti ng SOSE matapos ang eleksyon. Dahil tapos na ang deadline, may kaukulang parusa ayon sa election laws sa hindi pagtalima sa paghahain ng SOSE. Pinaalala ni Attorney Julia ang kahalagan ng SOSE para sa mga tatakbo ngayong darating na barangay at SK election sa Disyembre. Siguro may mga various reasons, siguro personal reason, kaya hindi sila nakapag-file, siguro baka busy po sa trabaho. Pero pag-inform namin sila, lahat ng kandidato inform namin through personal service ng notice, then may email rin and through text. Siguro busy lang talaga siguro sa trabaho kaya hindi na orasan. Tapos po syempre ang penalty po sa non-filing ng SOSE,
Sa councilor po, city councilor, may multa po siya. Ang multa niya po, first offense 15,000, 30,000 yung second offense. Sa position naman ng city mayor and vice mayor, pag hindi ka nakapag-file, first offense po ay 20,000, ang second offense ay 40,000. Tapos po, kung dalawang beses ka nang hindi nakapag-file ng SOSE, syempre, mandi-disqualify ka nang tumakbo sa next election. Kasi may bibigay na penalty ng COMELEC, yung perpetual disqualification to hold public office. Yan po ang magiging penalty po doon sa mga hindi po nakapag-file ng SOSE. Samantala, tuloy ang paghahanda ng COMELEC para sa barangay and SK election kahit pasado na sa third reading sa Kamara ang postponement ng halalan sa Disyembre. Sa December 1, 2025, na po tayo, barangay SK election. Siyempre, mag-profile naman yung mga kandidato at reminder ulit natin sa mga candidates na pag nag-run siya as in a position, pagkatapos po ng election, dapat mag-file ng kanyang sworn statement contribution expenditure. Kasi yung required yan ng batas na mag-file po ng mga nagastos yung mga kandidato. Jan Amador, CSN. Halos walang naisalbang gamit ang pamilyang nasunugan sa barangay San Isidro, Iriga City gabi nitong Hunyo 11. Inabot umano ng halos 1 oras bago na ideklarang fire out ng Bureau of Fire Protection ang sunog. Sa inisyal na pag-imbestiga ng BFP Iriga City, inihinala na pabayaang niluluto ang naging sanhi ng sunog. Gawa rin sa light materials ang bahay kaya naging mabilis ang pagkalat ng apoy. Inaalam pa ang kabuang halaga ng danyos na iniwan ng insidente. Bago mag-adjourn kahapon ang Kongreso, pinarangalan nito ang mga 3-termer congressmen. Isa dyan si Camarines Sur 2nd District Representative Elry Villafuerte na nakapag-hain ng higit sa 2,000 panukalang batas. Mambabatas nagpasalamat sa mga sumuporta sa kanya sa loob ng 9 na taon. Narito ang ulat. Taos-pusong nagpapasalamat si Congressman Luis Raymond L. Rey Villafuerte Jr. sa mga mamamayan ng 2nd distrito ng Camarines Sur kasabay ng pagtatapos ng kanyang 3 termino bilang kinatawan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Sa loob ng 9 na taon, naglingkod si Villafuerte bilang isa sa pinakaaktibong mambabatas sa bansa. Nakapaghain siya ng 2,286 na panukalang batas, ang pinakamataas na bilang sa hanay ng mga kongresistang nagsilbi ng 3 termino, kung saan mahigit 200 sa mga ito ang naisabatas. Sa kanyang panunungkulan, nagsilbi rin siya bilang Vice Chairman ng Committee on Appropriations, Deputy Speaker for Finance, at Majority Leader ng Commission on Appointments. Bilang patunay ng kanyang epektibong pamumuno at malasakit sa mga nasasakupan, pinarangalan si Congressman Villafuerte para sa kanyang natatanging legislative performance bilang 3-termer na mambabatas. Ayon sa pagkilala, naging mahalaga ang kanyang papel sa pagsusulong ng mga panukalang batas na nakatuon sa digital transformation, edukasyon, kalusugan at suporta sa maliliit na negosyo. Well, last day po namin, proud naman po tayo in the 3 terms, 9 years na nagserbi po tayo sa Kongreso, 17th Congress, 18th, 19th. Nakaiwan naman po tayo ng mga panukala na talagang nakatabang sa tuyang mga kababayan. In fact, sabi ng Congress, ako raw ang most outstanding congressman in terms of pinakamaraming bills na file. Ang napasa, mahigit 200. Alam nyo, first 17 Congress pa lang, Vice Chairman ako ng Appropriations. Ako po ang in charge sa Finance. Ako po nagdedepensa ng budget. Second term ko, naging Deputy Speaker of Finance po ako. Ako po ang author ng Bayanihan 1, Bayanihan 2. Hindi lang author, nakipaglaban. At marami pa pong batas. Yan po yung panahon ng COVID na tinulak po natin yung social amelioration, tulong sa mga health workers. Marami po tayong mga nilagay dyan na ayuda sa mga tao nung panahon na nagkakaroon tayo ng COVID. At marami rin tayo napasang batas. Ngayon, third term po ako, majority leader po ng Commission on Appointments, isang constitutional body na very powerful, influential po yan. So, kung batas ang pag-uusapan, napakarami po. Ipinagmalaki rin ni Congressman Villafuerte ang kanyang mga naging partisipasyon sa mga pagdinig at deliberasyon sa Kongreso at ang matibay niyang paninindigan para sa kapakanan ng kanyang distrito at sambayanang Pilipino.
Ngayon bilang bagong halal na gobernador ng Camarines Sur, ipinangako ni Villapuerte na ipagpapatuloy ang kanyang malasakit at serbisyo sa mas malawak pang saklaw. Kasabay nito ang kanyang anak na si Congressman-elect Luigi Villapuerte ang siyang magpapatuloy ng mga nasimulan ng kanilang pamilya sa Kongreso. Marge Serico, CSN. Kasabay ng pagsisimula ng panahon ng tag-ulan, hindi pinalagpas ng ilang magsasaka na makapagsimula na sa pagtatanim. Ngunit ilan sa mga ito umaaray sa mababang presyo ng palay sa mga komprada. May ulat si Eli Balbin. Kung para sa ilan ay tinuturing na perwisyo ang ulan, itinuturing naman itong biyaya ng ilang magsasaka. Ipinagpapasalamat nila ang pag-ulan para hindi na nila problemahin ang patubig sa kanilang mga sakahan. Sa ganitong paraan, naihahanda na nila ang kanilang sakahan para sa muling pagtatanim. Inabutan ng CSN si Tatay Dondon na naghahanda na para sa susunod na cropping season. Pag tag-ulan kasi mas ayos naman kasi may tubig. Ngunit may pag-alinlangan si Tatay Dondon dahil sa baba ng bentahan ng palay. Mas mataas pa umano ang cost nila sa pagsasaka mula sa fertilizer at labor kung ikukumpara sa kikitain sa anihan. Masasabi ko hindi mabuti. Kasi ngayon nangyari ngayon, imbis na medyo maka-ahon-ahon kami, ang nangyari baon sa utang dahil sa presyo ng palay. Masyadong ang magsasaka. Dahil marami ay mamahalin ng mga bilihin. Lahat ng bilihin sa sa palayan, libor, basta lahat. Tapos ngayon ang presyo bumagsak. Maganda umano sana pag tag-ulan dahil hindi na sila mahihirapan pa sa patubig. Ngunit daing ni Tatay Dondon, magastos din pag tag-ulan dahil kailangan pa nilang bumili ng mga gamot para sa mga peste tulad ng kohol. Pag tag-ulan kasi mas ayos naman kasi may tubig. Dahil kaso lang mas magastos kasi dahil masasabi kong mas magastos kasi dagdag gastos dahil yung pangkuhol. Hindi ka makapagsaka ngayon na hindi ka mag-ano ng pangkuhol. Yung kuhol, ang gamot sa kuhol napakamahal. Hindi ka lang isang beses magagamit yan pag sige ang ulan hangga't maliit ang palay. Anuin mo yan asabuyan mo yan ng pangkuhol. Dumadating din umano sa punto na ang inaani ni Tatay Dondon ay hindi sumasapat sa kanyang pamilya dahil na din sa sobrang baba ng palay. Hindi natin masasabing sapat sa pamilya dahil dito pa nga lang sa palayan. Tulad namin mga maliit na magsasaka. Ngayon walang puhunan. Nakakakuha kami ng puhunan sa kumprada. Ganun. Nagkautang ako ng mahigit 50,000. May sarili pa kong gastos. Yung halaga ngayon ng palay, magkano lang yung halaga? Nasa 54,000 lang. Pabunado pa ko sa utang ko. Kaya paano magiging sapat yun sa sarili ko nga mismo? Kulang na. Lalo na sa kulang sa pamilya pa. Hinaing din ni Daniel Molina ang kohol ay minsan na ding pumeste sa kanyang sakahan. Pag tagbaha naman, ay mahirap kuhanin sa lalo na yung sa baba. Lalo mapipiste ng kohol. Kung lalo na pag nauuna, yung mga daga na naman. Aniya maganda naman sana ang ani nila, ngunit ang kilo ng palay ay pumapatak lamang minsan na 11 pesos per kilo. Depende kasi sa panahon. Lalo na ngayon. Ngayon nagdaang ani. Maganda ang ani. Problema naman, mura naman yung kilo ng palay. Magkano po ang kilo ng palay ngayon dito sa Libmanan? 12, 11. Hindi na po ba yung tumataas? Hindi, wala na sir. Nagtaas ngayon, abot lang 15, tapos baba ng baba. Ngayong panahon ng tag-ulan, nanawagan ang DA at Municipal Agriculture Office na magparehistro sa RSBSA para may makuhang indemnity claim tuwing panahon ng kalamidad. Eli Balbin, CSN. Tagumpay at payapa ang pagbubukas ng National Youth Day Caceres ngayong taon. Ilan sa mga kabataan na mula pa sa iba't ibang panig ng bansa, first time ma-experience ang traslasyon procession ng patron ng Bicolandia na si Nuestra Señora de Peña Francia. Si John Amador sa detalye. Sa pagbubukas ng National Youth Day sa Naga City,
Isinagawa ang traslasyon prosesyon ng mga imahe ni El Divino Rostro at Nuestra Señora de Peña Francia na nagparanas ng nasa 800,000 kabataang peregrino sa tradisyon na tuwing Setyembre isinasagawa sa Naga City. Isa ito sa inaabangan ng mga kabataan na nagmula pa sa iba't ibang panig ng bansa. Yung opening po dito, yung experience namin is punong-puno ng, alam mo yun, sorpresa. Punong-puno ng sorpresa sa mga bagay na unang beses pa lang namin naranasan. Especially nung kanina na naranasan namin sumama sa, anong tawag doon, translasyon. Yun po. So parang napakagaan sa pakiramdam na sa layo ng binahe namin, naranasan namin yung gano'n. Para mas magkaroon ng marami pang kaibigan, makita si Lord sa National Youth Day sa pamamagitan ng mga kasama namin delegado from different areas in our country. Ang abot naman sa 55,000 peregrino at volunteer ang lumahok sa naturang pagdiriwang ayon sa Archdiocese of Cáceres. Nagkaroon din ng misa na pinangunahan ni Archbishop Most Reverend Rex Andrew Alarcon sa Metropolitan Cathedral para sa pagbubukas ng National Youth Day. Life is a journey. All of you undertook a journey, very long journeys to Naga. Movement from point A to B to C to D. From Tugigaraw to Manila to Naga. From Zamboanga to Manila or Cebu to Naga. And life is a long journey. And it is a long, for some it is short, but it's a journey from infancy to childhood. Tayo po ngayon ang sponsor ang Naga City, ang Archdiocese of Cáceres. And then itong ginagawa po natin is NYD. Ang NYD is the National Youth Day ng mga hoben, ang mga youth dito po sa from Luzon to Mindanao. Ito nagsimula ito ng June 10 to magtatapos ito sa June 14. June 10 registration nila talagang hanggang umaga yan registration. And then ngayon nasa first day na tayo, nag-opening na ng National Youth Day si Archbishop Rex Andrew Alarcon. And then ngayon ang assessment dito ngayon is of course merong masamang panahon, merong ulan-ulan, pero continue pa rin kasi talagang it is a journey of hope. That is the main theme of this National Youth Day, journey of hope. So far we're good kahit umuulan po yung weather. We enjoy the traslasyon, we enjoy yung sa parish namin, sa parish po namin na encounter until this night. We enjoy kahit paulan po. So far so enjoy talaga. May mga aktibidad pang gagawin ng mga kabataan hanggang sa Linggo. Inaasahan namin yung mga panibagong experience kagaya lang kanina, tas mga tourist spots na after ng NYD na sana kung kakayanin mapuntahan pa namin. Bongga, masaya, puno ng sorpresa, worth it yung biyahe namin din. Marami pang gagawin ng mga youth natin. Bukas magkakaroon sila ng mga seminar and workshops. Morning seminar and then afternoon workshops. And then magkakaroon din sila ng immersion dito sa Naga Metropolitan Cathedral. Meron po silang immersion. I-immerse sila the Diocese of Tarlac and the Apostolic Vicariate of Puerto Princesa. They will be going to the NCPM Naga Metropolitan Naga Market. Doon sila i-immerse, magtitinda. And then iikot sila doon, papalinisin. Tapos kung ano ang ginagawa ng isang simpleng mamayan. Pakiusap naman ng Archdiocese ng Cáceres para sa mga lokal na makakasalamuhan ng mga delegado. Meron tayong mga bisita. Of course, ipakita natin kung paano maging isang Bicolano. So, very hospitable. And then, ang expectation din nila ng mga tagalabas ng Bicol, mababait ang mga Bicolano. And then, they are not only expecting to be hospitable, to be kind also. Diyan din na tayo nakikilala bilang mga Bicolano. Not only of sili, not only of laing, but also of our kindness and being hospitable. Jan Amador, CSN. Tampok sa isang photo exhibit sa Naga City ang mga retratong sumasalamin sa malalim na pananampalataya ng mga Bicolano sa patron saint nito na sina Nuestra Señora de Peña Francia. May ulat si Marge Serico. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Youth Day Cáceres 2025, isang photo exhibit na may pamagat na Imágenes Ina and Her Children ang binuksan sa isang mall sa Naga City.
Inilunsad ang nasabing exhibit ng Cáceres Commission on Communications o CCCOM bilang simbolo ng pasasalamat at pagpupugay sa pananampalataya at debosyon ng kabataan para kay Ina Nuestra Señora de Peña Francia. Tampok sa exhibit ang mga larawang sumasalamin sa matibay na pananampalataya, pagkakaisa at diwang Bicolano ng mga kabataang naglalakbay at nagpapahayag ng kanilang pananampalataya sa mahal na ina. Hindi lamang ito koleksyon ng mga magagandang larawan, kundi mga patunay ng mayamang kultura ng debosyon at espiritual na paglalakbay ng mga kabataan. Ang boyador na si Dandy Jesu Moralde na isa ring aktibong miyembro ng Cofradia de San Jose, hindi pinalampas ang pagkakataong masilayan ang mga larawan sa exhibit. Since na pagbuya ko po, namatian ko po, maano sa diri ko, garo, tema ito nasala sa paniniwala. Garo ito pong halos nagrani-rani ako sa iya po. Saka igwa po akong milagrong na hiwatig po sa kuyang habang nabubuhay po ako. Paalala nito sa mga kabataan kaugnay ng pagdebosyon, lalo na ngayong pinagdiriwang ang National Youth Day Cáceres 2025. Ngunyan po na maabot pang henerasyon po sa mga jóvenes na pag nag-abot po sa translasyon, medyo kaunting respeto po para sa tuman po yan. Maabot naman henerasyon na arog pa lang kaya nang ginigibo kan sarong tunay na buyadores sa Bicol region po. Sa temang Where Faith Meets the Frame, layunin ng exhibit na ipakita kung paano ang photography ay nagiging daluyan ng mensahe ng pag-asa, pagmamahal at pananalig. Bukas ang exhibit hanggang sa Hunyo 14, 2025. Marge Serico, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.